Graham de Leche cake. Dahil birthday ngayon ng aking asawa, kaya ako mismo yung gagawa ng cake na ito-surprise sa kanya kasi nasa Panama siya. So, una natin gawin guys ay ika-caramelize natin itong white sugar. 1/3 cup siya ng white sugar. Juice or calamansi juice. Next ay ang ating evaporated milk. Yan. 1 big can ang ating gagamitin. Ayan, kulo na ang ating tubig sa steamer. Lalagay na natin ang ating leche flan. Ayan. Takpan lang natin siya guys. Hayaan natin ng 40 to 60 minutes. So, ayan guys, malamig na ang ating leche flan. Kung mapapansin nyo guys, iba na yung lagayan niya. Kasi yung kanilang ginamit ko na heart shape, hindi siya kinaya kasi natatanggal siya. So, lumusot yung ibang mixture kaya nilipat ko na lang siya. So, ayun. Ito na yung leche flan. Nilipat natin siya sa isang other na lagayan.
condensed milk. Kaya maliit na can lang siya ng condensed milk. Actually, ano to guys, naka-ref siya magdamag itong all-purpose cream natin at saka yung condensed. Natin siya guys gamit ang ating electric mixer. So yun, ayan na guys, i-mix na natin siya hanggang mag-double yung amount ng ating mixture. Ayan, ready na. Ihalo lang natin ang ating tirang mangga. So, ayan na guys. Nakagitna na ang ating leche flan. Dalawang yanera yung nilagay ko. And then, nakahiwang mango, graham cracker natin, at saka yung milk na saan i-dip natin ang ating graham cracker bago ilagay sa ating pan. And then, meron din tayong crushed graham na gagamitin. Una is maglalagay muna tayo ng ating mixture. Next ay ang ating graham cracker. Ayan, didip natin siya. So, ayan na guys, ang ating mango graham leche. Hindi pa siya totally finished kasi i-chilled pa natin siya lang almost 3 hours or mahigit. Kasi ang out pa ng asawa ko is sa work is mga darating siya dito sa bahay is 11, mga past 11 p.m. Kaya
Ayan na guys, ready na ang ating mango graham de leche cake. Ayan na siya. Mabilis na siya malusaw guys, kaya hindi siya pwedeng stay ng matagal sa labas. Yan, aantayin namin ang aking asawa para i-blow ang kanyang birthday cake candle.